Ayan, ang dami ng bunga, oh. Kakatuwang kumuha. Magpipip na yung kaibigan ko. Ayan, oh, ang dami na naman. Ang dami na naman silang bunga, oh. Kukuha na naman si Ate Emma. Ayan ang bahay namin. Ayan. Guys, magsungkit na tayo. Samahan nyo ako. Ang daming bunga, oh. Ayan. Let's go! Ayan, inaantay na ako ng aso ko. Inaantay na ako ng aso ko. Ayan. Yuyu! Yan, naantay na ako ni Yuyu. Pati ito, ang bunga nito, kinakain nila. Sa atin, ang bunga nito, kinakain nila. Hindi ko alam kung sa atin, tinatapon natin. Sinisipa lang. Ito, kinakain nila ito. Yan. Naantay na ko yung aso ko. Naantay na ako ng aso ko. Yuyu! Yala, let's go! Buti hindi ka nagtahol-tahol. Yuyu, buti hindi ka nagtahol-tahol. Ka na. Ila. Saan tayo punta? Ka na. Ito yung nakuha ko. Dami. Dami. Dami sa Pilipinas ito. Hindi ako kumukuha ng ganito. Dito, oh. Nakatuwaan ko lang kumuha kasi bibihira. Ayan, nasa bahay na kami dito. Na kami sa likod. Dito yung tambayan namin niya. Yuyu. Dito yung tambayan namin. Yala, stay here, Yuyu.
Kaya inom ka ng tubig. Gila. Drink water. Ay, drink water. Kakatuwang kumuha, oh. Guys, alam niyo ba na ang kamatsiling ito, yung mga buto, ay ipinadala ni Marcos daw noong kapanahunan niya. Dahil ito daw, ang Middle East ay isang disyerto na walang mga puno, iilan lang. Kaya ang ginawa daw ni Marcos ay nagpadala ng mga buto ng kamatsili. Ayan, kaya ito ngayon, so tutungang mga maraming mga kamatsili dito na nagkalatan. Pero yung mga iba, pinapatay nila. O kami, hindi. Yan, sadyang tinanim namin ito. More than 10 years na ako dito. Lumipat kami dito sa bahay na malaki. Is